ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad mamalingling, mangin, Paborito. mayombo, Paborito. pantal, Paborito. poblasyon weste, Paborito. Tanjat Paguchiko, Paborito. aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na saray matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, say lawas karo tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM Magagrason kabuwasan na agaw na Miyerkules Pangasinan Dagupan. Wadyalaso Saray Balitan Matwa. SBM sa ikabusol na saray MBTF managbalitay tila tan fake news. SBM saray Balitan Matwa ya ipasabi na sa ilawas yun karo sa ikapaborito yo JCB Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team at technical side si Mr. END Engineer Nixon Dakal. Petsa sa isla agaw na Miyerkules sa tatang tanagagi kat sa bulan na Mayo taon 2026. Ne alalwaran nyo at tatang tanagagik so sayay ibabalita na pag-asa yani taluran bagyo. Taluran bagyo yaman tataluntunan so posibleng nalik na tayo jada bansa tayong Pilipinas malapod sa agaw na Sabado. Agay lararayan bagyo nan tutungtungan damat anto. Aglabat ila kung paano love triangle ya kinat natutumbukan ira Engineer Nixon. Manuusilan ira. Ani sa iba bagay pag-asa
Posibleng pumasok sa Philippine Area of Responsibility yung bagong bagyo. Yaara yan bagyo at atang tanagagik at sa agaw na Sabado, posibleng unloob. Ya mantataluntunan ni may low pressure area ya sakay at walad 92 west, well, 92W to may 92W jobak. Kintan at atang tanagagik. Low pressure area anto yasay gabay ton ibaga at atang tanagagik. Magano tatuputang kay Google antutay W Philippines. It indicates technical bulletin indicates that the system is a tropical disturbance or investing system monitored by international agencies, particularly the U.S. Naval Research Laboratory, Tansay JTWC, or Joint Typhoon Warning Center. Taluraya, yaman tutumbukan na tatong tanagagik. May sakay na makalooblad Philippine Area of Responsibility, tawagan dan Kaloy. Si Kaloy. Kayan alwarantiya tatong tanagagik likudat sa atay putang na panaon. In mabot la pigay putang na panunan karuman 41 degrees o 44. For the last 3 days sa siyudad na Dagupan, kaliknatilan na 44 degrees centigrade heat index. Si Katuraraya, so sana may nalilik na tayo natan putang na panaon, bagyo, insabog na bulkan, yagyag 6.1, ayagi. Pero antay atatang tanagagik, wala ray tuto ng gadsaren kaplusan, ag-ira makamove on. Singa di tanad bali na kalasyaw, sa ikwanda atatang tanagagik, sana all, sana all, nasabi mimot so mag-Russian panangaro, nasa kuya LGU, asing nga sa ginawa, di tanad bali na kalasyaw, nang ginawa daman, at kapiesta anda mismo, so sa may community pantry. Gaylay likat nasaray totoo. Imagine nyo man, palbangon nilang bangat akapila lara. Yasay pila andukudukay, yaanggad man asabitula may taytay naman ko. Anggad akasabilara magpatak, naabong ng Councilor Elias Villanueva. Councilor Elias, good morning. Si Katuyas o may aga na pulpultot, yaliknaan, nasaray totoo, aga na pulpultot, ya panangidayo da, hirarayan totoo, at ginawa, ya community pantry, nan Mayor Patrick Karamat at Kalasyaw. Ya instead, ya magarbon selebrasyon na fiesta, so ginawa da, untan, so in kanunutan to, nan Mayor Patrick Karamat, at bilang panunurmatlad sa may gangan ng Presidente BBM mangipatunton na sa austerity measures instead of celebrating a very festive and magarbong celebration ng fiesta. Ito na lang, tumulong na lang tayo sa mga taong bayan. And this is a very, very good and very bright idea para sa katatang tanagagi ka, community pantry. Kanya sara totoo, nagkalalo sara may akabantay at social media, second, hindi talaga sila makamove on. Sa inggit, naiinggit sila dahil sa singasay, wala tayong panahon na krisis, magilalamot sa presyo na gasolina. So, ang lahat po ay unstable. Yung presyo ng mga produktong petrolyo, pati saray tagilako, saray sasaliwan basic needs.
So, sa Ikwanda, yung ginawang community pantry, isang malaking bagay. Lalong-lalo na sa mga mamamayan, dyan po sa may bayan ng Kalasyaw, nagkalalod saray mairap bilay, upang maitawid po nila ang kanilang sarili at pamilya sa mataas na presyo ng mga bilihin. Kaya naman sa Ikwanda, at blessed are the LGUs na may ganitong kaisipan na instead na gumawa ng isang magarbong selebrasyon ng fiesta ay minabuti nila na sumunod sa panawagan ng gobyerno na mag-implement observe austerity measures. Kaya naman, dyan siyudad na Dagupan, yung mga kababayan po dito natin, nanghihinayang. Bakit nanghihinayang? Nasa nakwanda instead of the magarbong kalutan na dalan, yan o inartat dakol so simasabiran sikat ya banda, artista, yan tatimat atatang tanagagik na mangimbita kay banda, you cannot just invite them and tell them to make tugtog, ya mampalikot at sari totoo at sa kalutan na dalan. You cannot just do that. Hindi po ganun kasimple. Bakit hindi ganun kasimple? Kasi aliding tutan kasi singa joke box. Antayin ni may joke box. Nanunutan mo ni may joke box engineer. Nixon, ito may joke box. Agatan untugtog no agmupulagan na barya. In the same manner, yung po mga sikat na banda na yan, agiratan ulad siyudad na Dagupan, yaman tugtog at kalutan, nagmura bayaran. Untan mo't irami artista. Agdagabay, ya perdiente oras da, ya libre. Matahalag tayo untan, ya banda artista, ya mangitan na libreng serbisyo to pampalikat doon sa retutu, aguntan. Siyempre bayaran mura. I don't know how expensive yung payment ng mga sikat na banda na yan. Kaya ang tanong ng mga tao, magkano kaya? Magkano kaya ang lahat-lahat na ang naging gastos ng siyudad ng Dagupan ng mga organizers ng kalutan at dalan sa naturang event? Oh, by the way, dakil suniripot lalamot ya takuwan. Aabalangan na cellphone, dinambabangil, ditan event number 1. Walay sa kaya kaiba, kabiyangan na Department of Education. First time to Calamor. So, nanbantay na concert. Abalang so cellphone to. Andi balin abalang may cellphone. Sa ginawa dani, nilukasan day Gcash to. Inaladay kwarta to. Inalada ni pati credit line to. Manwi-withdraw lawari na 10,000. Credit line, credit card. Tanala day wallet to. Maong labata, nakapagbigay na siya ng notifications doon sa mga credit cards niya, sa Gcash niya. Pero may Gcash to, abalang la. Naladali kwarta to. So you see, okay. So yun ang tanong. Magkano kaya lahat-lahat yung mga nagastos nila at binayad po nila dyan sa event na yan? Ano kaya kung yung perang pinangbayad dyan sa mga artista at sa mga sikat na banda na yan, ginastos na lang sa, lalong-lalo yung mga perang ginastos sa paghahanda rin, Siyempre, yung pagpuput up ng mga tent, pagpuprovide ng mga tent, bibili ka niyan. Tapos, mag-hire ka ng mga taong magpuput up ng tent, agauntan. Okay. Tapos, ano pa yung mga expenses po ninyo na na-incur sa paghanda? Ano kaya kung lahat-lahat niyan inipon natin?
at nakapag-isip tayo ng ganitong idea na makatulong sa ating mga kababayan. Angan ko mas marakop ni, mas dakal ni apalikat yo. Agauntan. After all, meron yung executive order coming from the local chief executive of the city of Dagupan to observe austerity measures. But unfortunately, ang observation ng ilan, asan yung austerity measures na utos mismo galing from the local chief executive? Nagkipit balikat na lang yung iba. No, ha? Ngayon, isa pa. Doon kaya sa mga pinagbentahang grills. Di ba? Binibinta yung mga grills na yan. Magkano kaya ang pumasok? Saan ba pumasok? Sa lungsod ng Dagupan? Sa kaban ng lungsod ng Dagupan? O doon sa mga organizers? Tanong lang ha. Saan napunta kaya? Ano kaya kung yung nabuong nakolektang pundo sa pagbebenta ng mga grills gamitin din sa isang community pantry? What do you think? Ano sa palagay nyo, mga kababayan po natin, ha? Oh, by the way, wala kasabing information at sika tayo, wala kuno yung mga ibubunog na stab. Ditan at barangay Binlok. Ya sa tay stab, sa ikwantud man, walay iter ya librin bolas. Coming mismo from Pangulong BBM. Pero sa sistema, sa reklamo da, sa may sakit na linaw da, akin ta say iit dan dalabat, nasara tay mangibubunog na sa tay stab, ara may perceived to be supporters labat, nasayay kaplasan niya administrasyon. Tuatan. Say mangibubunog kuno ditan at barangay Binlok sa Kriyaman nga re Judy. Tuatan. Antutan. Panangaro na say presidente na Pilipinas. Akin say aaron labat ng presidente BBM sa ray supporters na say kaplasan niya administrasyon. Si karalabat si Renzo pa aaron pan awalad puso da. Dapat labat tatang tanagagik si katutay reklamo da. Akin ta selective. Itan so pangibubunog yu kuno nasatay stab. Nanunutan ko lalaingay former Mayor Brian Lim. At sa may panaon na sa may pandemya, agaunta na tateng tanagagik ang gapi pinili. Ang gapi political color. Yasaratan niya ayuda, inyabot ni Edsare kaabungan. Impulag mismo di man Edsare puwertan na sa rekab kaabungan. They do not need to make pila-pila, wait for the public officials to come, tapos mampataktak irad silungan na samay ang putang-putang. Jim, san nunitan lara, san mandeng lalamat iresalita, mabayag ya distribution. Mabayag ya distribution. At, pero ay, sa sistema ya ginawa to, ng former Mayor Brian Lim, basta intulor, at saray kaabungan, inpulag, at saray gate, nasay makan gate. So, I mean, daidan, ang gapoy alagpasan. Pero kung totoo man ito, sana wag naman. Si karalabat si Renzo anak na Diyos. Ay ni sekwanda at sayan ago kuno onoran na litson. Onoran na litson. Akin kasi, anti okasyon, onoran kuno na litson. Now, going back at Kalasyaw, wala ni informasyon niya nalat yatatin tanagagig. Ya ara may pisipising, sira-sira, dinambabangil, ya imbunog sa ating community pantry. Nan na pumanayad sa ray, lumalako ditan at bali na Kalasyaw. You see, shooting two birds with one stone. So ginawa to ng Mayor Patrick Karamat. At tinulungan tulara may managlako, na idantunin na panangan iraramay man kaukulan.
Bali-bali, idea, di ba? O, sinalito rarata niya produkto at sari lumalakot tindaan na bali nakalasyaw, ya sikatutan sa yung pangarutumat at sari man kaukulan. Atan may babagadan shooting two birds with one stone. Kanyan sa ikwanda, sana all talaga. Honor the Constitution. Remember who sent you there. Ante o tatang tanagagik si katuya sa apila nasaray tutuo natan. Ha? At saya so nagagawa ya impeachment. Yasi nga say focus na saray aray managpanday na tayo ditan labat lara aka focus sa tay impeachment. Pero agdala na imano atatong tanagagig yasay inflation jadban sa tayod Pilipinas. Nangyuyay so balita inflation atatong tanagagig. While talatila at 7.2%. Imagine, muling bumilis ang inflation sa bansa nitong buwan ng Abril. Dulot ng patuloy na oil crisis dahil sa tensyon sa Middle East. Ito po'y batay sa ulat ng Philippine Statistics Authority. Ito ayon sa PSA ay matapos na umabot na sa 7.2% ang headline inflation mula sa 4.1% noong nagdaang Marso. Ma-plus, so tinagayan to. From 4.1% at sa may bulan na Marso, timagay na 7.2%. 7.2%. At sa may bulan na Abril. Kaya naman, hanggang nitong Abril 2026, ayon sa national statistician na si Dennis Mapa, umabot na sa 3.9% ang average inflation. Mula Enero hanggang nitong Abril ng 2026, bunsod ng mas mabilis na pagtaas ng presyo ng pagkain, kabilang ang bigas, galunggong, pati baboy. Kanyan at ibabagadan unuran na litsyon, magarbutan niya okasyon sirin. Akin at unuran na litsyon, at nabili baboy na tanay. Gauntan. Nakaambag din ang malaking inflation sa transport, lalo na ang gasolina at diesel. Nakaambag sa mataas na inflation ng pagkain, mga beverages, transport at renta sa bahay. Tumaas ang presyo ng pagkain at non-alcoholic beverages nitong Abril. Sa Metro Manila na lang, naitala rin sa 5.1% ang headline inflation. Noong Abril hanggang sa labas ng NCR ay pumalo sa 7.7%. Pero saan nakafocus ang ating mga mambabatas? Kay Vice President Sara Duterte. Kaya ito ang appeal ng taong bayan. Honor the Constitution. Remember who sent you there. Bakit kaya nasabi ng mga tao ang ganito? Obviously kasi, based from the way the Justice Committee handled the committee hearing, di ba? Sabi nga nila, hearing pa lang pero parang convicted na si Vice President Sara. Parang guilty na siya. Parang guilty na si Vice President Sara. Kaya nga, ang reaksyon ng lahat, ito kasing impeachment, hindi katulad po sa mga korte where due process is strictly observed and follow. Pero kasi sa impeachment, this is a political exercise kasi na laging ang panalo po dyan, yung numero ng ruling party o ng administrasyon at hindi kung ano yung tama at mali. Di ba? Kaya ngayon pa lang, ang panawagan sa Senado,
bumoto according to their conscience at hindi according to their political affiliation or connection. Agaon tanatateng tanagagik. Si katutan. So sa may panawagan da, bumoto hindi according to your political connection or affiliation, kundi according to your conscience. Oh, by the way, itong buwan ng Mayo pala is Land Transportation Day yan to. Oh, dahil Land Transportation Day, meron pong mensahe si Vice President Sara Duterte sa lahat ng mga drivers gaya natin. Ito po, pakinggan po natin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw Mayo Adlaw, kaninyong tanan. Magandang araw sa inyo lahat. Ngayong buwan ng Mayo, kaisa ang Office of the Vice President sa paggunita ng Land Transportation Safety Month sa ating mga drivers at riders. Tandaan na ang ating pagmamaneho ay isang pribilehiyo na may kaakibat na malaking responsibilidad. Hindi lang buhay ninyo ang nakataya, kundi ang buhay ng bawat pamilyang naghihintay sa inyong pag-uwi. Disiplina ang susi sa ating kaligtasan. Bago pumarada o bumiyahe, ugaliin ang blow bagets. Suriin ang inyong battery, lights, oil, water, brakes, air, gas, engine, tires, at higit sa lahat, ang inyong sarili. I commend the Land Transportation Office and our volunteer motorcycle rider groups for leading seminars on defensive driving and road safety campaigns. Ang inyong pakikilahok sa mga road safety seminars at vehicle inspections ay patunay ng inyong pagmamahal sa kapwa. To our riders, never forget your helmets. To our motorists, avoid distractions and never drink and drive. Bigyang halaga natin ang ating mga pedestrians at ang kaligtasan ng mga bata sa kalsada. Ang disiplina sa daan ay pagpapakita ng respeto sa buhay. Maging maingat tayo para sa ating pamilya. Mahalin natin ang Pilipinas para sa Diyos sa bayan at sa bawat pamilyang Pilipino. Syukran. Si Katutan sa mensahe ng Vice President Sara Duterte at saya pagkunita ng Land Transportation Day. SBM, Saray Balitan Matwa. Sa ikabusol na Saray MBTF, managbalitay tilatan fake news, untulay kaya rin ni Nasaren Pakabatan. Paimano, malalapunit, Saray Manangantabay. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate trucks. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sunata. Dami yung... Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home
by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Asinggan, Paborito. Malunga, Paborito. Natividad, Paborito. Rosales, Paborito. San Manuel, Paborito. San Nicolas, Paborito. San Quintin, Paborito. Santa Maria, Paborito. Tanjad Tayog, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Ang inyong official summer station. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Talagang summer ang saya-saya dito sa Pangasinan. Halina na mula Lingayen Beach, saya di mapantayan. Kasama barkada, buong pamilya. Summer ang saya. Oh, oh, Pangasinan, sigaw ang dago. Init at saya, sabay-sabay nating maranasan. Radyo Pangasinan. Your fun under the sun summer station. Summer ang saya. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. S.P.M. Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. S.P.M. Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Cantabayo, say lawas kaaro tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bacani. S.P.M.
Sari Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kapusan. SBM. SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Lumaban ka bayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa. Tumindig ka bayan, kung binmali, hawak kamay nating harapin ang maayos na bukas at ihatid ang serbisyong agad maaasahan. O bayan, kung sinilangan, hindi ka nag-iisa, hindi ka iiwanan, ika'y sasamahan magpakailanman. Mahal kita, o bayan, kung binmali hanggang sa dulo ng walang hanggan. SBM Saray Balitan Matwa, Liknaay Binmalay portion. Ayagi, nunyaray nagagawad kaliber-liber marakaplay Mangantila at Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Diba? Oh, at sila po'y bukas alas 4 ng hapon hanggang alas 11 ng gabi. Open din po sila for lunch reservation. Pero inform them ahead of time, ha? So, if you are looking for a delectable yet budget-friendly treat, Mars Restaurant will satisfy your cravings. For melt-in-your-mouth baby back and pork ribs, mouth-watering cuts of steaks like ribeye, sirloin, T-bone, porterhouse, strip loin steaks, savory bangos a la pobre jam-pack with aromatic garlic bits, ultimate Pinoy pulutan like their signature mix, or mga beef innards, yung sisig, chicharon, bulaklak, and chicken supernova. Meron din po silang bulalo and sinigang to comfort you. For light meals, meron din po silang rich aligi pasta or out of the ordinary Spanish sardines pasta. Meron din po silang satisfying chicken teriyaki wrap and New York strips wrap. Kaya sa Mars Restaurant, this is yung lugar na perfect for satisfying dates or late-night cravings. And come on and visit also their Mars Express sa Nagilayan Binmalay, ha? For short orders any time of the day with halo-halo to beat the heat. Yan. Siya nga pala, good morning. Good morning kay Sir Maxi Soli. Sabi niya, good morning po, Sir Joseph. Shout out kay Kumpare Rick Jimenez. Nagluluto po siya ng ginataang balunglong. Salamat po, God bless po. Oy, good morning sa inyo. Masarap yan, ginataang balunglong. Asa nga pala, belated happy birthday si Sir Maxi, Kay Madam Chris Rax, good morning. Sabi niya, Sir, good morning Sir Jobac. Pa-shout out po, kwanto. Kay Sir Jordi De Vera, say kwanto, tuwatan paborito Joseph, kwanto. Kay Madam Mary Operanya, good morning. Magandang umaga po sa inyo. Sa mga single ladies ng Barangay Basing, headed by Nana Bihing, Nana Kunching, Nana Bihing, Nana Kunching, Nana kung kulata, singa aliw-liwan dengal niya tawagan takinin nanay, ta senior citizen na mo ala. Si Nana Perla, tan si Nana Kagawad Esperanza. Tan siyempre kay Madam Emma Alipio. Sigurado si Madam Emma watan la natan at evacuation center ulupuntura ra may centenarian na Barangay Basing ta mga wat ira natan kuno nasa may centenarian gift da. Pigaraman 10,000 pesos. Oy. Kayo mangilinlingwan wadya kami ng Engineer Nixon. Nanunutan nyo kami pa kumun. Patangantara mo, kapaborito, Nick, ito tapen nanunutan datan to.
Pero aramay ken mani ilalot sa tay birthday gift kapigan mat kono tumbok kila kuno next week atang kumon sa trabaho yo may timely ya panangi release panangiter na sa tay birthday gift pati tay centenarian may say bali-bali may mismon birthday da ago na birthday da naawat datan aliwan sa may alagaranda na italoy bulan ya makadalan insan da naawa tay birthday gift aliwalan ang pula excitement to agaunta na tatong tanagagig akin tano i-workout yo si Kiran Oscar President at Nandoraman Baloy jadluyag na Pangasinan with your Oscar President ya taga Binmaloy i-workout yo ya mismo at birthday nasa may mga wat nasa tay birthday gift iteriyo itan, so birthday gift. 500 labat. Gaunta, natatang tanagagig, pigalate 500. Dapat, akataryalata gauntan. Even before akataryalatan, wala lata nakaprogram na. A month before, wala lay request yo, at treasury, yauntan unya, sandali ipaway. Gauntan, at sa may agaw mismo, nasa may pangawat da, akin taon-tan su sistema yagaw nyo. Aliwan sa may quarterly. Ang itarkini na birthday gift. Kaya nga tinawag na birthday gift Kasi on the day mismo na birthday niya, dapat meron siyang matanggap na gift. Diba? Nonsense na yung birthday gift na yan kung matatanggap nila 3 months after. Sana ma-workout yan ng OSCA before you go to any other programs na nasa isip ninyo, nasa utak ninyo. Yun na lang, palaguhin nyo muna kung paano yung sistema na mapabuti po yung sistema na right on the day ng my birthday, ibigay nyo yung birthday gift. Right on the day na magse-celebrate ng kanyang centenarian year, yung centenarian, on that day mismo, ibigay nyo rin. Para worth it, maramdaman nila. Agauntan, maramdaman nila yung inyong concern sa kanila. Maramdaman nila talagang birthday nila. Kanta no akit tuntay sistema. Kaya nga tinawag na birthday gift, centenarian gift. Dapat on the day mismo, on the dot, yakwanda, itaryo. Yun ang baguhin yung proseso before you proceed to any other program niya. Walad kanunutan nyo para sa mga senior citizen. Para masaya yung mga senior citizen. Tapanon to ng birthday natin, na buwas na andid bilay. Pangitaran niya may 500 na-enjoy to na Aliwan si panilablamay kanya no, si kanunutan nyo at paabigan sulig na andaray senior citizen niya sinasikatayaw. Ngunot sila niya programa ya jad mismon agaw na inkianak daw itayudan so regalo ta. Ito talaga malapod mo sa yuta. Malapod ka ba na gobyerno gantan? Atan subali-bali ya programa yo. Tuatan laki jubak agantan. Dengal yung laki jubak, sikatutan suwisto. Ay, lagi. Ay, magano. Ay, subalita at ating tanagagig, nankaroman lang tapik tiya tatin tanagagig atan lang so informasyon, ya kasabit si katayo, atan so pinik up, enroll, nasa rekabyangan na siniribanda na warrant of arrest. Irekabyangan na CIDG, so sakay kuno yaman ngaran na Mr. Acertin Nicolas. Acertin Nicolas, aka attorney ni, so introduction to sarili to. Balbuena, dugaman. Ya ditanda kuno pinik up, insert my warrant of arrest to, ditad bali na binmalay, lapud kason staff So, yan
tanong pa natin, how true is this? Gaano katotoo ito? Kasi, how true also is the sayang ya saya at walad opisina na mayor. If this is true, is the LGU aware, yasatan niya to at wala rekaston estafa even before his stint dyan po sa LGU Binmaley. And question is, if the LGU is aware of the true identity na science suspect, why was he allowed to be employed by the LGU na dyan pa mismo sa office of the mayor? Tanong lang po why? Apay, akin, bakit? Kasi kung ang kaso niya involves estafa, alam naman natin kung ano yung estafa. It involves money. That is a case which involves money. Tapos, kung totoo man, andyan pa siya sa office ng mayor. Hindi po maganda. Sa Iliknay Binmaley is ito. Hindi po maganda ang implication nito just in case there is truth to that. At atong tanagagi. And one thing more, aya ko nun to, bakit andyan siya sa LGU Binmaley, Tagalingay naman siya. Nung sinerve yung warrant of arrest, nahulihan pa siya ng baril na walang lisensya, without license. So, ang tanong ng mga taga Binmaley, bakit ito kinalong ng administrasyon? Na hindi ba nila kinilala muna yung pagkatao ng tao, yung suspect? Meron ba siyang NBI clearance o police clearance for that matter? Kasi napaka-importante yan. Ang balita pa, itong taong ito, doon nga sa interview natin kay former Mayor Sammy Rosario, allegedly, ito yung tao. Parang ito yung tao na nangalkal ng mga dokumento, na parang ipinanlaban sa dating mayor ng bayan ng Binmaley. Pero sabi nga ni Mayor Sam, ako naman ay vindicated kasi lahat naman ng kasong sinampa sa akin, dismiss. Why? Bakit dismiss? Lack of merit. Lack of probable cause. Tunira arum di man, yan iyarin rason. Hanggang tanatadang tanagag. Lack of merit. As simple as that. At atong tanagagi. Walay balita tinin. Binigyan pa siya ng misa. Walay lamisahan to. Opisina ng munisipyo. At, ang laki ng bayad pala sa kanya. Ang tanong nila ngayon, paano yung mga ginamit niya mga aircon, computer, facilities ng munisipyo, hindi naman siya empleyado ng munisipyo. So, yun ang sinasabi nila na iba ang implication niyan. Hindi maganda ang implication niyan. Agaunta na tatong tanagagi. So, big question mark. Big question mark at ating tanagagik. Big question mark. Bakit na-employ itong taong ito sa LGU Binmaley? Unang-una sa lahat, hindi naman siya taga Binmaley. Taga-Lingayen. Pangalawa, yung the fact na merong disclaimer coming from the Office of the Ombudsman na this person and that is no longer connected with the Office of the Ombudsman. Hindi ba aware ang LGU Binmaley dyan even before? Di ba? Dapat alam ng LGU Binmaley yan kasi
Sa gobyerno, di ba kapag nag-a-apply ka ng trabaho, ano yung kailangan nila? Barangay clearance, NBI clearance, o police clearance for that matter at ating tanagagig. Maraming mga dokumento na hihilingin sa'yo, kukunin sa'yo, na magpapakita na maganda ang record mo, wala kang kaso, wala kang police record o NBI record, na clear ka. Na dapat pag pumasok ka sa gobyerno, malinis ang record mo, agaw tanakagi. Totoo po yan. Pag kayo pumasok ng gobyerno, bukod sa dapat pasado ka ng civil service, meron kang eligibility, di ba? O, dapat may CSC passer ka, gaon tanagakig, bukod po dyan, kinakailangan malinis din ang record mo. Hindi ka basta-basta tatanggapin dyan. Bakit ganito? Bakit napasok yung taong yan? Gaon tanagagig. Yun ang malaking tanong po nila ngayon. Ng mga taga-Binmali, bakit po napasok yung taong yan? At ano yung specific na trabaho ng taong yan nang napasok siya sa Binmali LGU? Kasi may kanya-kanyang kanyan eh. Pagka pumasok ka sa LGU, i-evaluate nila yung qualifications mo at kung saan ka pwedeng magtrabaho. Kung ano yung kurso mo, agaw tanagagik, meron, titignan yan. Kung graduate ka ng accountancy, possibly ilalagay ka sa treasurer's office or accounting office. Yun ang mga ayan ang purpose niyan. Kung iba naman ang subject mo, iba rin ang paglalagyan sa'yo. So ano yung specific na trabaho niyan, ng taong yan, bakit hinire siya ng LGU Binmaley? Ta sa ito labat at atong tanagagig, sa ito nuulob ka sa LGU bago ka makapasok dyan. Isa sa mga pinakaunang requirement po dyan, yung civil service mo. Eligibility. Napaka-importante po yan. Tapos yung clearance. Yung tungkol sa pagkatao mo, agaon natatang tanagagig, napaka-importante din po yan. So pakiklaro na lang bakit ano ang rason kung bakit na-hire yung taong yan, bakit andyan sa office of the mayor, anong purpose niya dyan, at ngayon at na-involve siya sa kanyang mga kaso at ating tanagagik. Hindi ba nakakahiya ang bayan ng Binmaley? Pagsasabihin niya, trabahador ako ng LGU Binmaley, kwanto nakakahiya ang bayan na Binmaley, agaw natatang tanagagik. Malaking kahihiyan. Tani anapan ko dyan may kinayo, wala artikulo ya ba sa katatang tanagagig. Yan na talagang napaka-importante. Yung mga bagay na ganyan, na kapag ka pumasok ka sa LGU, sa gobyerno, dapat talagang hindi questionably, hindi questionably yung pagkatao mo at dapat talaga may eligibility ka. Ay, agi. Sabi nga nila akala ko ba ayaw nila sa, di ba, lagi nating naririnig,
Akala ko ba ayaw nila sa corruption kung dararay ay. So, reaksyon dari totoo lalaingan ay. O, anong ginagawa ng taong yan sa LGU Binmalay? Sa pangtanong dyan mamaya, nagsisildo ba siya sa LGU Binmalay? Ay, nako. Sana malinawan tayo dyan, no ha? Sa issue niya na tatang tanagagik, siyempre, pinag-uusapan natin dyan, pera ng taong bayan din, agauntan. Pinagpapasweldo sa taong yan. O, di ba? Wait nga lang, baka may babati pa dyan. Good luck sa mga tatanggap ng kanilang centenarian gift. Sa araw na to, sana magamit nyo ng maayos yung 10,000 pesos na yan. And I'm sure maraming mag-i-enjoy. Kaya lang sabi ko nga, sana on the dot mismo para mas masaya at mas mabibigyan ng kabuluhan ng centenarian gift na yan. Even yung birthday gift, mas mabibigyan ng kabuluhan po yan pag on the dot, on the day mismo ng kanilang birthday, natatanggap nila yung mga regalong yan. SBM, Saray Balitan Matwa. Sa ikabusol na Saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. Yain pasabihin na sa ilawas yun kaaro kapaborito yo JCB, Joseph Kanilang Bakani. Yaka antabay technical side si Mr. E&D, Engineer Nixon Dakal. See you po bukas uli mga kapaborito sa isa pang edisyon ng ating SBM, Saray Balitan Matwa. Dito lamang sa #1 Pop News Station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, paborito. Lumaban ka bayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa. Tumindig ka bayan, kung binmali, hawak kamay nating harapin ang maayos na bukas at ihatid ang serbisyong agad maaasahan. O bayan, kung sinilangan, hindi ka nag-iisa, hindi ka iiwanan, ika'y sasamahan magpakailanman. Mahal kita, o bayan, kung binmali hanggang sa dulo ng walang hanggan. SBM, Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SBM, Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, sa Ilawas, Karo, tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM, Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM,